Hazard na lang. So ayun guys, galing po ako ng Banawi kasi bumili ako ng surplus na intake camshaft. Ito yung binili ko, ito yung sa accent ko. Yan, so ang nangyari kasi niyan, nabali siya dito sa puno niya. Ito na yung tamang timing niya. Ito. So ang nangyari kasi noon, umikot siya. Ang nangyari, nakapaganon siya, oh. Ganyan. So hindi talaga siya andar. So ganyan dapat. Saan na ba yan? Hindi. Yan. Ganito ang tamang timing. Yan na. Umandar din. Bye-bye. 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 Alis na, Daddy. Ako, di sasama. Dito lang Bye-bye. Guys, babalik na ako ng Quezon City. Init. So init. Kalak pala. Init. Kuha natin tong si aircon. So yun guys, ano ba lalagay ito? Ito yung problema sa Fortuner eh. Hirap malagyan ng camera eh. Ang hirap lagyan ng camera. Yan. Yun o, sumasabit. Sumasabit talaga. Dito lang. So guys, welcome back sa panibagong vlog. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe. Ako lang palang i-shoutout yung isang subscribers natin na nagwo-work sa Bukawi Tollgate. Yan, so sir, shoutout sa'yo. Pasensya na hindi ko na natanong yung pangalan mo, hindi na tayo nagpag-picture. Yan, so nandito ako sa Bulacan ngayon. Tapos pupunta na akong Quezon City. Itong Fortuner muna yung gagamitin ko kasi nakatambay na to dito. Ang pangit kasi pag yung sasakyan hindi mo nagagamit kasi minsan nadidrain yung battery, lumalambot yung gulong, yan. So, pabalik ako ng Quezon City ngayon. So, ano ba pag-uusapan natin? Pag-uusapan natin yung sa Hyundai Accent ko. So, ang nangyari sa Hyundai Accent ko, pinatap overhaul ko. Kasi tumirik ako doon sa may congressional app. So, sobrang inis ko kasi ang nangyari, ni-raker ako, hinatak ako ng raker. So tumasas ko ng 2.5 na sobrang lapit lang sa bahay. So ang nangyari, tumukod yung mga hydraulic valve na yun yung pinagkabitan ng parang spring na magtutulak ng mga barbula. Yan, so yun yung nangyari. Tapos yung intake camshaft ko is nasira. Dito siya, papakita ko sa inyo, nabali. Ito yung intake camshaft. Yan, tapos may gas-gas yun dito. Yan. So anong nangyari kasi, sa sobrang kapal ng sludge, tumigas siya dun sa mga hydraulic valve. So hindi na siya gumagalaw. So anong nangyari, tumutukod yung mga valve na yun, na yung mga valve na tatamaan itong mga to. Nung tumukod yung mga valve na yun,
ito yung napuwersa. Kasi meron siyang timing chain dito eh. So ang nangyari, napuwersa siya. Ikot siya ng ganon, napuwersa. So nabali ngayon to, itong intake camshaft. So buti na lang yung intake camshaft lang yung nadali. So ang laki ng ginastos ko, umabot ako ng, kung lahat-lahat nasa 32,000 yung naubos ko. So maraming nagsasabi dyan, hindi kasi alaga sa change oil yan. Kasi hindi talaga siya naalagaan sa change oil. Kasi yun nga, may driver ako dito, napapabayaan ko na siya. Napabayaan ko yung sasakyan na to, o yung sasakyan na to, napabayaan ko yung accent. So hindi ko siya namomonitor masyado na lumalampas na pala ng todo yung interval nung change oil. So ganun yung dapat tamang timing niya. So ang nangyari, itong camshaft na to, umikot siya ng paganon, nagkapaganon siya. Ito yung nasa ibabaw, dapat paganon siya. Yung tamang timing dito, yung tamang alignment, to makikita mo naman tong parang may bilog dito. So yan yung guhit para sa timing niya. So ito umikot siya ng ganun kasi napuwersa. So ito natanggal yan. Umipat siya ng butas dito sa nabali. Buti na lang nalaman ni Jess, yung mekaniko na kakilala namin. Kasi ang unang ginawa, tinap overhaul namin. So top overhaul, nagawa niya. Bumili na ako ng mga kailangan. Bumili ako ng mga valve seal. Yan, bumili ako ng mga ganyan. Bumili ako ng crankshaft oil seal. Bumili ako ng cylinder head gasket. Yan. After nun, binalik na lahat. Binalik na nung Sabado. So ang nangyari, ayaw pa rin niyang umandar. Singaw pa rin. Ang ginawa ni Jess, yung mekaniko, pinag-aralan niyang maayos yung tamang positioning nung mga camshaft. So ang nangyari, ito yung napansin, wala sa tamang posisyon yung intake camshaft. So kaya kahit anong paandar namin, umiikot siya, o tama, umiikot siya, pero singaw. Sumisingaw yung mga barbula niya. Kasi wala naman sa tamang posisyon yung yung itong mga camshaft eh. Nung tinanggal tong tornilyo, ang nangyari, umikot siya pag ganun. So nakita na namin yung problema. Yan. Ito umikot. Wala sa timing tong camshaft kasi nabali na yung nandito. So hindi ko na siya i-explain masyado, no? Kasi magdadrive na ako pauwi. So ganun lang yung nangyari. Yung accent ko okay na. Naiuwi ko na siya sa bahay. So yun nga, ang laki ng ginastos ko, nasa 32,000 din siya lahat kasama yung mga pyesa. Tapos after 1 week, nakatambay lang naman siya sa bahay kasi yung driver no, si Kuya Henry, wala pa. Sa February 8 pa siya babalik dito sa Manila. So yun, nasa bahay na siya ngayon. After 1 week, nilagyan ko muna siya ng ordinary na oil. Tapos i-change oil ko ulit siya next week. So ganun, para bumaba lahat ng mga oil sludge. Ito lang yung advice ko sa inyo. Kailangan talaga natin alagaan yung pag-change oil. Kasi aminado ako na hindi ko talaga na-monitor yung accent. Seryoso, hindi ko siya na-monitor, kaya ganun yung nangyari. So nagbakasyon si Kuya Henry nung January 8. Nagkatambay lang sa bahay yung accent. So nung pinaandar ko, sabi ko parang kakaiba na yung andar niya. So maingay, tapos ma-vibrate siya. So hindi normal na So kaya nag-decide ako na palinisan doon kay Boss Ritz. So nangyari, in-advise nila ako na i-overhaul na talaga, ibaba na lahat. Pero ako hindi ako nakinig kasi sabi ko baka kaya namang linisan lang yung ibabaw, kasi sobrang dami na rin naman nilang nagawa doon. So hindi ko sila sinisisi sa nangyari kasi kasalanan ko pa rin talaga. Kasi yun nga, sinabi nila na dapat overhaul na yung gagawin talaga doon, pero hindi ako nakinig. So kasalanan ko pa rin. Doon ko na dinala sa kakilala namin na malapit lang sa bahay sa Quezon City, kasi mahirap naman, ang laki ng gagastusin kung ipapahata ko papunta doon sa Malabon, di ba? So ang ginawa ko, sinabi ko kay Boss Ritz na, boss, dito ko na lang ipagawa sa kakilala ko kasi baka mahuli pag naghahata kami ng
sasakyan. So alam ko bawal yun eh. Alam ko titikitan ng MMDA pag nakitang ganun eh. Diba? So dapat yung mga maghahatak-hata yung tawag dito, yung mga towing services talaga, yung mga company. So hindi ko alam. Pero may narinig din ako na okay lang daw basta bakal yung ginagamit mong panghila, wag yung mga lubid. So ang ginawa namin doon, tinawagan ko si Rodel, yung pinsan ko na driver sa Sias. So yung Sias yung ginamit namin panghatak doon sa Accent. Kapal, no? Ang liit lang pala ng piston nito, no? Linis ah. First start. Sana umandar. Game na. So ayun guys, galing po ako ng Banawi kasi bumili ako ng surplus na intake camshaft. Ito yung binili ko, ito yung sa Accent ko. Yan, so ang nangyari kasi niyan, nabali siya dito sa puno niya. So umikot yung cams niya, kaya pala ayaw umandar yung Accent ko kasi wala sa tamang timing kasi yun nga, umikot na siya ng isang beses. So kahit anong paandar ko, sumisingaw talaga siya. So ikakabit yan mamaya, papunta na ako dun sa shop. So ito na yung tamang timing niya. Ito. So ang nangyari kasi noon, umikot siya. Ang nangyari, nakapaganon siya, oh. Ganyan. So hindi talaga siya andar. So ganyan dapat. Saan ba yan? Hindi. Yan. Ganito ang tamang timing. Umandar din. So ayun, dinala namin sa Kamyas, malapit lang sa bahay. So yun, pinagawa ko doon 2 araw din. So nung Sabado, akala namin aandar na kasi nabilhan ko na lahat ng mga piyesang kailangan. So yun nga, ayaw pa rin umandar. Singaw pa rin siya, walang compression na nagaganap. Bumili na ako ng bagong spark plug. Tapos yung spark plug nun bago pa. So bumili pa ako ng isa, baka kukulangin. So ayaw pa rin talagang umandar. So kahapon siya nagawa. Kasi bumili pa ako ng
intake camshaft sa Banawe. Ang bili ko pala dyan guys is 13,000 13 no, ang bili ko pala dyan is 5,000 pesos lang. Yan, so nakakatipid ako kasi ang pinuntahan ko doon sa Luna, Banawe. So kung kailangan nyo ng mga pyesa ng Kia, ng Hyundai, Sangyong, yan, sa Luna, Banawe kayo pupunta. Okay, so yun lang yung pwede kong ma-vlog dun sa accent ko. Kailangan alagaan natin sa change oil. Kasi yung accent talaga hindi ko siya namomonitor talaga kasi sa sobrang busy ko. So hindi ko alam na sobrang lampas-lampas na pala yung sunog na sunog yung yung mga langis doon sa makina. Kaya nagkaka-oil sludge siya, tumigas, gano'n. So yung accent kasi pag sinabi ng Henry na Doy, change oil na tayo. Yun, sige, sabihin ko na change oil. Pero naghihintay lang ako na magsabi si kuya na kailangan na namin mag-change oil. Pero lampas na pala. Okay, so yun lang. Para hindi mangyari sa inyo yung mga nangyari sa akin, yung para hindi kayo mapagastos, alagaan nyo sa change oil yung sasakyan nyo. Ganun lang talaga yun. Kasi itong city ko, yung isang accent ko, itong Fortuner, alagang-alaga ko talaga sa change oil. So itong Fortuner nga 3,000 to 5,000 kilometers, change oil na ako niyan. Hindi ko niya pinapatagal yan. So yun lang guys. Thank you so much for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe kung bago ka pa lang sa aking channel. God bless.